Feet on the ground, I'm ready to go. There's a call deep inside I can't ignore. Gotta give my all, gotta serve the Lord. Every step I take, every breath I make, it's for a purpose bigger than me. Serve the Lord. Mountains high or valleys low, through every storm I let it show. A light within Hola dari Wamano, Netan was is the Beneteti, so you may get best. And the Coloto Niloto Chisu Caristo, Nialan Tintan Day. And Quasapa, a melt a memory caro, Menasne Yesu Custo. Ang yanon menang MTC kay ay tayo yung buhay tayo na buhay nila sa Yesu Cristo ay tayo yung kan kota to tanang bawan tayo MTC naroon na reason di dinan MTC kay ang biyosa nung kung nakatinatina ako kan tinatina tsaka kalaso may naloto Jesu Cristo ko Jesu Basimiti ako kila ni entina nga ibolay mo ako kila ni kalaso okay lang ni psycho yan na teman-teman kalumalan kan psycho na naruben okay lang ni sa nung tatawag with support sa Superstar tangirin kami kaben hindi ako sila rin ako na naiya at kaya sa kita tangirin kami kaben niya tayo Superstar Emily Mote